tanghali. Ako ay magpe-prepare ng aking tanghalian. Ang tanghalian ko ay ito. Ako lang ang makakain. Ito lang? Ayan, sakto. Ay, gusto ko matulong ko. Kaya binidyo ako. Ano sa misa? Wala pa. Tokwa at baboy. Dahil siyempre wala. Ako lang kakain ako na wala ang kakain ng tanghalian. Wala akong kasama. Wala akong kasama sa bahay. Kaya ang ulam ko ito binigyan ako ng anak ko ng tukwat baboy at talbos ng kamote. Yan ang ulam ko. Para karaon kita. Ay, ano oras na ba? Dahil ako nagugutom na. Dahil ako naglinis kami ng mga taugama, device, naglinis kami dun sa gate. Kaya maaga akong kakain. Ang kinain ko lang kasi kanina, tinapay. So, sawa po. Bigyan ko ng toyo. Ang talbos ng kamote sa akin, ulam na. Mayroon pa akong alokbati jam. Mamaya ko na ulamin na gabi ang alokbati.
Doon ko to kinuha sa taas ng hingi ako. Sarap. Ang sarap ng talbos. Mm. Mm. Sa akin, talbos lang ulam na. Yan. Yung talbos to ng na kamote na pula saka yung green na malilit ang dahon. Mamaya naman na gabi. Ulam yung alokbate. Tukwa. Binigyan ako ng anak ko ng tukwat baboy.
Salamat po sa manonood ng aking video. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye. Bicolanang vlogger. Salamat po. Thank you very much.